Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Narito naman tayo muli. At ngayon ay isi-share ko naman sa inyo kung paano pagluto ng low carbs chocolate peanut butter. Heto na mga ingredients. 3/4 tasa ng peanut. Isangag ito hanggang sa maging light brown. Ayan, medyo light brown na yung ating peanut. Ngayon naman ay gilingin natin ang peanut gamit ang blender. $75 grams of cocoa powder, 3/4 cup of olive oil, pagsamahan natin ito, 1 3/4 cups of sweetener. Ipisa na uli natin magiling ang peanut sa pamagitan ng blender. Ayan guys, tapos na ang ating low carbs chocolate peanut butter.